Kimchi Chino! 오빠, At nagbabalik mahal, nagbabalik na po ang Radio DJ. Nakakatapos lang sumibak ng kanyang instant noodles. Hindi ko alam mahal kung meron pa ba akong simi-simi sa aking ngipin, ngala-ngala. Oo. Pero gusto ko lang i-share na talaga nga namang wala pa akong maayos na dinner, kaya pinatulan ko na ang instant noodles na nasa office ni Nicole Yala. Okay, anyway, wala lang pinag-uusapan natin tonight ay about sa relasyon na kung saan nagmula sa pagiging best friend. Diba? Ito yung sinasabi natin na kapag gusto nyo magka-jowa, marami naman dyan sa iba, marami namang tao, marami ka namang makikilala, wag na yung best friend mo. Diba? Yan ang problema ngayon eh. Minsan gino-jowa nyo or sa kagustuhan yung makahanap ng jowa at talaga nga namang nai-inlove kayo sa good gestures. Ang ending, pati si best friend, gino-jowa. Pero ayoko yan ayokong makasanayan yan kasi at the end of the day, hindi lahat ay nagwo-workout at hindi lahat maganda ang resulta. Diba? Anyway, eto na nga sabi ko kanina, 'di ba, sa atin Chinitox, ibibigay ko ang 3 dahilan kung bakit hindi dapat gino-jowa si best friend. Ito na sabi ko kanina, una, wag si best kasi pwedeng mawala yung friendship. 'Di ba? Yun naman talagang foundation nyo. Ang foundation ng relasyon na mula sa best friend ay of course your friendship. Paano kapag nagkaaway kayo, nagkahiwalayan, wala nang balikan. 'Di ba? Mawawalan ka ng jowa, mawawalan ka pa ng best friend. And at the same time, iba yung tampuhan ng magkaibigan. Minsan mababaw lang at saka madali lang resolbahan kapag tampuhan ng magkaibigan. Pero kapag naging magjowa na kayo, papasok na dyan yung selos, expectations, away magkasintahan, mahirap nang ibalik yung chill-chill lang. Diba? Totoo naman. Ito, mahal, pangalawa, wag si best kasi nakakasira yan ng circle of friends. Di ba? Oy, aminin nyo, yung mga magtotropa dyan tapos nagkajowaan yung mga tropa nyo, di ba? Ang hirap kumilos. Di ba? Naaapektuhan yung mga gala natin. Naaapektuhan yung mga good times lang kapag nag-LQ yan. At the end of the day, kapag nag-away, nagka-conflict, ang circle of friends ay talaga nga namang naaagrabyado. Diba? Paano kung nag-book kayo? Ito example lang naman naalala ko meron akong tropa na nasa circle of friends lang tapos sila'y nagtikiman at nagkajowaan. Meron kaming binook na flight, papunta kaming Hong Kong. Tapos yung nalaman namin, kinalaunan, naghiwalay, ang ending, hindi sumipot yung isa. Diba? Ganun ka basic, ganun ka komplikado kapag ikaw ay jumowa ng within your circle. Lalo na kung best friend mo, diba? At the end of the day, hindi lang ikaw yung maapektuhan na nadadamay mo pa pati kabarkada mo. Kaya kayo dyan, kung meron kayong best friend at nagkakainitan na kayo, try to consider others, diba? Your circle of friends. At the end of the day, sayang Sayang at kami ang nadadamay. Nadadamay kami mga tropa niyong walang jowa. Wag na. Marami pa naman dyan Marami ka pa makikita, marami ka pa makikilala sa trabaho, outside, na talaga nga namang hindi masisira ang circle of friends nyo. Kaya, wag si best! Anyway, mahal, sa mga nakikinig dyan sa radyo, kami po ay naka-live sa FB or Facebook ng 90.7 Love Radio Manila, pati na rin sa TikTok 90.7 Love Radio Manila. Kaya tutok kayo doon, punta kayo doon kung gusto nyo ng online kulitan with DJ Kim Chino.
And for now, balik na muna tayo syempre sa ating rakrakan music. And since Monday ngayon, bagay na bagay ito. Oo. Here's Manic Monday ng The Bangles. Kaya naman dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.